Mag-unbox tayo ng aking bagong biling JBL na Flip 5. Sana all. Sakto. Parang sinukat. Dumating na yung hinihintay ko. Ito yung kinuha ko sa Tecnoblue na distributor ng Samsung at saka ng JBL dito sa Qatar. Ito ay JBL Flip 5. Ang purpose kaya ako binili ito is para ilagay ko sa aking bike habang nagbabike ako. Hindi naman ganun nakakainip magbisikleta. Before may ginagamit akong mga speaker, Bluetooth speaker, kaya nga lang mahina na yung battery kasi medyo matagal na rin sila. Ang LG ko is napakinabangan ko naman ng 3 years. Medyo mahina na yung battery niya at lagi na ako may dalang power bank every time na lumalabas ako. Dito ko nga pala ilalagay yung aking Bluetooth speaker. Lalagay ko dito sa bottom page holder. Unbox muna natin to. Sa ilalim yung bukas, tapos ito yung mga kasama niya. Merong cardboard na may laman na mga manuals at saka cables. Ang cable niya is USB-C JBL, around siguro mga 1.25 to 1.5 meters tong haba. Ito, quick start guide. Maya, basahin natin. Warranty card. Maya. Then, ito na yung main unit. Naka-hard case, maganda, secure. At saka ito yung itsura niya. May kasamang lanyard na pwede nating isabit. Medyo mabigat siya. Subukan natin ilagay doon sa bottle cage. Hindi siya ilalagay. Sakto. Parang sinukat. Oh my God! Wow! Niya. Parang sinukat sa kanya. Walang alog. Yan talaga yung purpose kaya ako binili ito. Tara, susubukan natin siya outdoor. Ngayon lang ako nakapag-ride ng gabi. Ito pala, busy. Sobra. Pwede na! Ngayon lang ako naka-ride ng gabi dito. Maganda pala, maganda yung panahon, malamig. Nice, lamig.